Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Prince Charming since grade 1 and loyal tago. And Tita Tanya Hot Fresh Yummy, ang tunay na Disney princess na deserve bigyan ng lahat ng bagay sa mundo, Chinita. Hi! Ipinagpalit niya ako sa kano. Buti nga, baka babaero. Uy, wala pa kayong kwento. Tinapos na. Isang magandang umaga po sa inyong lahat, Call and Tits. Lalong-lalo na sa mga loyal na kabisyong palaging nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po, si Arnel. 51 years old. Mula po ako sa Ilocos Norte. Pero nasa San Jose del Monte, Bulacan na po ako nakatira. Minsan, umuwi rin ako ng probinsya. Ang asawa ko naman, na si Mary Jane, ay pinitisyon ng kanyang mga magulang sa Amerika. Ayoko po sanang pumayag, subalit ay pinapasunod naman niya ako. Kaya pumayag na lang din ako. At Marupok. dito na, nag-umpisang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. Mag-ingat ka dun sa Amerika, ha? Babe, Ikaw ang mag-ingat dito, baka mambabae ka dito. ano naman tayo? Babe naman Ano kaya na naman? Bakit? Ngayon ko pa lang naman to sinabi Babe, Babe, mahal kita. Ako lang ba? Ako lang I promise mo sa akin na ako lang. oo, ikaw lang, babe. Ayoko naman pumayag, eh. Sumunod ka na lang. Oo nga, susunod ako agad. Basta, Kailan? Di, pag andyan na yung pera, sabi mo, papadala mo agad. O sige, papadalang kita agad. Pero babe, sumunod ka kasi ayoko matagal tayo magkaiwalay. Iiyak talaga ako. Ako din, babe. Namimiss kita, babe. Mamimiss kita, baby ko. Sunod ka agad na. Huwag ka mambabae, babe. Baka ikaw manlalaki ka doon. Hoy! Huwag mo akong pinagbibintangan na! Ikaw yung ganon! Bay, airport security, bay. Huwag kayo maingay, bay. Bakit library ba to? Sorry, ma'am. Sige, ma'am. Babe, mahal na mahal kita.
Basta masusunod ako agad. Ipadala mo na lang yung pera para makasunod din ako Oo, agad. padala ko agad ha. Mag-iingat ka dito. Huwag papabayaan yung kalusugan mo. Kumain ka lagi ha. Kumain ka lagi. Mahal naman kita, babe. Hintayin kita na. Tayin mo ako sa US ha. Kiss mo ako ng matagal. Dali, 5 seconds. Sandali lang. Dali. Ba't ang haba ng uso mo ngayon ng ganyan? Dila ang hinahaba. Sige na, sige na. Sige na ako. Mamimiss talaga kita, babe. Ako talaga. Umalis na nga po si Mary Jane papuntang Amerika. Okay pa naman kami nung una. Maayos pa naman ang aming komunikasyon. Subalit, makalipas ang 4 na taon. Ay hindi po ako agad nakasunod sa kanya sa US dahil lang perang pinadala niya po ininvest ko po at na-scam po ako. Opo. Inaamin ko naman na kasalanan ko. Di sana'y nakalipad na rin ako at nakasunod kay Mary Jane sa Amerika. At nalaman ko na lang, Col and Tits, si Mary Jane nag-asawa na ng Amerikano. Hello? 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 Ano to? Ang alin? Anong alin? Kalma, kalma. Huwag kang... Magpapanik ka na naman eh. Ayoko ng ganyan kausap ha. Hindi ka kumalma, ibababa ko tong telepono. Kalma? Nag-asawa ka ng iba dyan? Kakalma ako? Ano yun, Mary Jane? Ha? Ano yun? Wala yun! Ano wala yun? Huwag kang ang ano dyan. OA, ang OA mo, overacting ka. Para yun lang eh. Ano para yun lang? Hindi kita maintindihan. Ano para yun lang? Nag-asawa ka ng iba? Para yun lang? Ano yun? Eh, tingnan mo, dahil sa pag-aasawa ko ng citizen dito, may pera tayo, may pinapadala ko. Kaso, ikaw naman, tatanga-tanga ka. Ginastos mo. Di ako naniniwala na na-scam. Kasalanan mo yan, ginastos mo yan. Ang kapal ng mukha mo. Papakahirap Hoy, ako dito. hoy, Ilan ang trabaho ko dito? Teka lang ha. Magdandaan ka sa pananalita mo, Mary Jane. Na-scam yung perang pinadala mo. Di sana'y nakasunod ako sa'yo. Oo, alam ko naman kasalanan ko. Pero bakit ka ganyan, ha? Hindi ako naniniwala na na-scam. Kung gawa-gawa mo lang yan para makapagpadala ulit ako sa'yo, siguro nang bababae ka dyan. Ha? Ang kapal ng mukha Wow! mo. Binaliktad mo pa! Wow! Nauna ka! Kung alam mo lang, meron akong mga spy dito. Ha? Nagre-report sa akin tungkol sa mga ginagawa mo kaya hindi ako naniniwalang na na-scam. Nang babae ka siguro ang kapal ng mukha mo. Hoy, Mary Jane, Ha? huwag mo akong baliktarin. Dahil ikaw ang nag-asawa ng iba at hindi ako. Kaya ako nag-asawa para may pampadala ko sa'yo tapos sinayang mo. Nagpapakabuka ka ako dito para makapagpadala ko dyan tapos ginastos mo, kapal na mukha mo. Scammer ka, ikaw ang scammer, ikaw! Nanggagaslight ka, binabaliktad mo na ako, ha?
Galit na galit po ako, Colantits, kay Mary Jane. At gusto ko siyang ipa-deport. Yun nga lang, wala rin akong resources. Pero totoo po yun, na-scam po ako. Wala po akong ibang babae. Promise. Wala po talaga. Kailangan may promise. Makalipas ang ilang buwan ay umuwi siya ng Pinas. Subalit, kasama niya ang kanyang asawang Tano. Baby, where are you going? Baby, I'm just having a lunch meeting and an evening meeting, a dinner meeting. So I'm gonna leave you here. Can I- Is it okay? Is it okay? Is it Can okay? I come with you? No, because you won't understand our conversation over there. Why not? Because we're speaking Ilocano and Visaya and Cebuano and Oh, Chabacano. hindi. Kasi mo lang ikaw Cohen. I've studied your language. I watched Dragon Ball. Okay, but you have to, if you will accompany me in the meeting, Oh. you will feel OP, What's OP? out of place. Because Filipinos are, yes. Okay. Okay, so please stay here. Stay! Don't I'm not a dog. Ow, ow, ow. stay here when I say stay. Okay, I'll stay here. Stay. Okay? Okay? Okay. Okay. Take good care. My What? darling. What? Take good care. Give me money for the expenses because I need to pay for the meeting because this is my transaction. Okay, how much is that? What about, How about the credit card na lang? Okay, just... Credit card, just swipe it. Because Okay. if you'll give me cash. Okay, swipe yes. it. Okay, thank Okay. you. Take good you, care, my baby. love. My Mm. baby. Baby, before you go, one for the road. Baby, I'm already prepared. I'm It's not- okay. But ouch. Baby, just underneath. Just Okay, just put side down. skirt. Yes. Side skirt. I'll just put it in the side. You Yeah. just in Tagalog, just Howie, okay? Howie? Howie and then lift my left leg. Oh, there's a demonstration. Oh, okay. Let's begin. Okay. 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 Let's make the Howie. Howie mo. Tagal naman ng babaeng to. Oh. Halika, pasok. Tagal mo naman. Sorry. Kasi Oh. nahihirapan ako magpaalam kay Yun ba yun, si Johnson? Oo, nahihirapan ako magpaalam kay Johnson. Hindi mo man lang sorry, pinakita sa akin. Wag na, hindi na para magharap pa kayo. Hindi naman na importante yun. Alam mo, gusto ko sapakin sa mukha yung kanong yan. Hoy, wag kang ganyan. Asawa ko na yun ngayon. Arnel. Ako nauna sa'yo, di ba? Ikaw yung asawa ko, tas ginanon mo ako. Bagay, tapos naman na yun. Yung na pag-usapan. Ito pa rin ba yung pag-uusapan natin? Aalis na ako. Ngayon lang tayo nakita sa personal eh. Tapos, Napag-usapan na natin sa telepono. Uulitin iba lang yung natin. sa personal, iba yung sa telepono. Pareho lang yon. Ikaw ang gumawa ng kasalanan na... Dahil sa'yo, ang tagal mong pumunta ng US. Dahil sa'yo, pinadala ko yung pera, binilisan ko yung pagkita ng pera para makapunta ka ng US.
Ang dami mong satsat. Ha? Ang dami mong satsat. Ano ka dito? Aba, lumalaban ka. Aray, nangangagat ka. Aray, kagatin di kita. Ha? Para makita niya. Sa balikat kita kagatin. O dyan! Baka magalit si Johnson! Wala akong pakialam magalit siya. Gusto ko makita sige. niya. Mamarkahan kita. Ha? Gigil ako sa'yo. Ha? Ikaw talaga? Tagal mo kasi umuwi. Ang tagal mo umuwi. Ito tinatawag ko na vampire treatment. Ang galing doon. Ito yung sabi ni Boyet na kaibigan ko. Iba vampire treatment kita. Kagating kita. Favorite ko na talaga. Hindi lang yung vampire treatment ng kada clinic, pati vampire treatment mo. Ganun ba? Matapos ang ilang taong di pagkikita ay nagkita rin ulit kami at nakapag-last for the road. At na-vampire treatment ko po si Mary Jane. Ano namang masama doon, Col and Tits? Asawa ko naman siya. Kung naasawa man niya yung kanong yun, inauna po ako doon. Subalit nung bumalik na po sila ng US, matapos lang ang 5 buwan ay pumanaw po ang asawa niyang kano. Nalungkot ako para kay Mary Jane Colantits. Hindi naman tayo masamang tao. Nasaktan lang tayo at nakapag-move on. Subalit, nalaman kong namimiss daw ako ni Mary Jane. At isang araw, tumatawag tong babaeng ito ng video. Oh, kumusta? Hello. Oh, Arnel, saan pwede dyan? ka bang makausap? Okay naman ako dito. Mahina Pero yung signal mo. Malabo ang ano mo. Gusto mo. happy ba ako? I-off na lang natin yung ano? Video. wag, gusto ko kasi kitang makita eh. Oh, sige. Happy! Sige. Ano yun? Arnel, Oh. alam mo Ay, naman. teka. Ano pala? Arnel, Condolence pala sa'yo, ah. salamat. Thank you, Arnel ah. Arnel, sa totoo lang kaya ako tumawag kasi kailangan kita ngayon. Pasensya ka na, ha? Alam ko naman na nalungkot ka dahil sa nangyari sa asawa mo. Dito lang naman ako. Ikaw pa ba? Arnel, Ikaw pa rin naman yung babe ko eh. ibig sabihin ba pwede tayo ulit? Arnel, kasi gusto ko na ulit. Ay, hindi sa ganun. Hindi sa ganun. Kasi, Ayaw mo na ba ako maging kasama ulit? Arnel, gusto ko ulit. Umpisahan ulit natin. Magsimula tayo ulit. Na parang bago kasi ready na ako ulit. Arnel, kailangan kita sa buhay ko. Papadala ko dyan ng pamasahe. Punta ka dito. Sige na. Ituloy na natin. Oo, dito na tayo tumira. Dito hindi ka mahirapan magtrabaho. May marami ditong trabaho na available. Sige na, Arnel. Arnel, kailangan kita, Alam mo, Arnel. babe pa rin kita pero hanggang doon na lang yun eh. Wala na talaga akong... Arnel, wag Saka mo na. may jowa na ako, nurse. Ha? Oo. Oo. 32 na siya, 32. So, syempre, mas bata siya sa'yo. Tayo, ikaw, halos mag-50. Pero mas masarap ako sa kanya. Siyempre, mas masarap yung bata yun eh. Hindi, no?
Bahala ka, yun yung gusto ko. Arnel, na. kailangan kita, Arnel. Arnel, please, huwag mo naman to gawin sa atin. Kailangan kita sa buhay ko, Arnel. Hindi ko kayang wala ka. Arnel, sige na, sige, Sige na, babay na. Ha? Ingat kayo palagi. Hello. Huwag mo naman to gawin na. Bye-bye. Arnel! Ingat ka palagi dyan. Bye-bye. Babe, I'm leaving. Sasakyan si